Kapoy rides natin mga idol. Baby time. Baby time muna. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと Lugang kami ng Manawag. Mga idol, punta kami ng Manawag. Morning mga idol. Kabosan si kayo namin. Yan naman. Medyo Manawag natin. Kapoy rides ko, right? Ay, pasyar ko ay narok ay. 君の虜になってしまえばきっと 君の虜になってしまえばきっと Kami jamang kinasal. Butang. Payong. Batag. Ling walang kuya payong. Para sa bibi ko ay. 君の虜になってしまえばきっと